natin from Shopee. Now, we do our unboxing. So, we have here Lenovo Dashcam. Naka-bubble wrap si seller. Let's check. Ang hirap buksan. Mukhang secured na secured ah. So, sabi nga sa mga reviews, itong dashcam na daw to, maganda for night vision. So, tingnan natin kung totoo yung sinasabi sa mga reviews. So, we have here Lenovo V7 Plus. Sealed pa po yung box, meaning hindi pa po siya nabuksan ni seller. Eto na siya. Eto. So, bubuksan ko na. Taran! Suspense. So, sabi, Manual del Usuario, Spanish. Manual user. So we have here the rear view mirror recorder. So masusubukan natin i-install to later. Ako daw ang mag-i-install. Kung kaya ng lalaki, kaya din ng babae. Malapad siya, no? So, what's inside the box? We have here the screen. Full screen streaming daw. We have here the connector to the charger. And here's the block box. Ah! Ito yung rubber to connect sa front. Ito yung mga stickers. Ito ang rear cam. Nasa loob siya ng plastic. So, ito yung cord. Ito mamaya yung install. And of course, yung sticker 3M ang brand. 3M. This is not a paid advertisement, pero 3M po yung brand na ginamit ng Lenovo. Ito daw yung durable, stickable stickers. So, ito na po mga kaswakto. Ready na po for installation. Thank you, Shopee, for the fast delivery. And thank you sa seller. We'll go ahead and try this later. Bali, palitan natin to siya ng bago. Kasi itong dashcam na to walang night vision. Sabi may night vision pero hindi gumagana sa gabi. Kaya papalitan natin siya ng ganito. Lenovo V7. Yan siya. Yan ang ipalit natin. Tapos ngayon para masubukan natin ito. So baklasin natin tong ano na to. Yan. So baklasin natin tapos i-testing natin tong ito. Yan.
subukan natin kung gumagana. So ito, ito yung testing na. So testing natin to kung gagana. Yan, naka green na. So wala ito, siyang memory card. so wala pa siyang memory card, pero subukan natin kung malinaw siya. So ito, Yung camera niya may plastic pa. so medyo malabo pa. Ayan, Pero pag tinanggal mo yan, may plastic. pero pag matanggal mo, ito na, Tatanggalin to. full screen. Pwedeng na-adjust, pwedeng na-angat. Gumagalaw yung camera niya dito sa likod kung obserbahan nyo. Yan. Kung ito siya. Yan. Up and down. Yan. Pwede siyang baba, pwedeng itaas. Depende sa gusto mo, sa level. Tapos testing natin yung rear cam nya, yung rear cam. Testing natin yung rear cam. Okay, so okay na. Gumagana. Mamaya i-install natin mamaya. So tingnan natin kung gumagana ang rear cam. Kasi ito, so yan, gumagana. Yan. Balik natin tong dashcam natin na isa. Ito ako lang nag-install to, itong dashcam, itong luma, itong ano na to, itong papalitan ko. Dito ko siya pinadaan, no? Dito ko siya pinadaan. Yan, papunta doon. Pag ganun siya. Yan, tapos baba dito. Ako lang nag-install, madali lang. Kaya kaya nyo rin. Tapos ito ibalik natin. Bagay pagkasaksak to, yan umilaw. Automatic naman tong ano, automatic siya. Ito lang din yung kagandahan nito, sobrang liwanag sa ano, sa umaga. Liwanag to sa umaga. Pero pagdating na sa gabi, yun na, marami ng dots. Kaya mahilig ako mag long drive, so kailangan ko ng mas magandang dashcam. So ito, sige mga kaswakto, so ito, biyahe muna kami. Okay na? Please don't forget to subscribe to our channel. Salamat mga kaswakto. See you again in our next vlog. Huwag kaligtaan na pindutin yung tililing bell button na yan at para lagi kayong updated. Thank you.